God bless you, my Brother Marlon. Let us pray. O punagila at katastasan namin Diyos sa aming napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli, maraming salamat sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin. Kami nakarating na malulhati upang sama-samang sasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa mga unang yugto na ba gawain nilang isan, ang mga papuring awit, ang mga patotoo, awitin na yung mga awit na yung pinadama sa amin, napakatamis na presensya. Hanggang sa pagtatapat ng mga anak at patuloy, aming napatunayan, O Diyos, hallelujah, na tunay ka sa pamamagitan ng aming katapatan, pinagpala kaming lubos. Muli, sa mga sandaling ito, sa pag-aaral ng mga salita, kami munang lahat na narito ay nanikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamalit, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami, banal na dugo, magusak krus ng Kalbaryo, buksan ang may mga pangunawa at kaisipan sa Ebanghilyo ng kaligtasan, lalo na po ang aming mga bisita, beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, orderly beloved evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida, may sinasaway ang mga demonyo ng pag-alinlangan, hallelujah, demonyo ng antok, cast out in the mighty name of Jesus, and anoint thy word, O Lord. We bind the power of darkness, cast out from us right now. In Jesus' name, amen, amen. Say hallelujah, praise the Lord. Makabalik po tayo sa ating mga upuan, maminamahal. Sobrang lakas ng iko. Nuglalug na dito sa harapan. Hindi pa kiayos. Magandang hapon na po, minamahal, sa ating beloved visitors. Welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan. And we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable evangelist pastor Wilde Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings nating beloved Mama dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, sa kanilang beloved children, at sa ating pastoral workers, beloved elders, minamahal na mga kapatiran, magandang hapon. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, muli ay ating ipinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Medyo talagang napapanahon, maminamahal, upang ating alamin ang ating mga sarili. Saan talaga tayo maminamahal? O ano talagang ating kalagayan sa mundong ating ginagalawan? Open your Bible in the book of Matthew, chapter 22, verses 1 up to 14. Medyo mahaba-haba itong ating mga babasahin, maminamahal. Sundan lang po natin. Atin po pag-usapan ang marami ang tinawag, ngunit kakaunti ang pinili. Many are called, but few are chosen. Kindly, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kay San Mateo, ang kabanata po ay 22, at ang talata po ay 1 hanggang 14. Ito po sinasabi, at sumagot si Jesus at muling pinagsalitan sila sa mga talinghaga na sinasabi, tulad ang karihan ng langit sa isang hari na naghanda ng piging ng kasalan ng kanyang anak na lalaki. At sinugo ang kanyang mga alipin upang tawagin ang mga inanyayahan sa piging ng kasalan at sila'y ayaw magsidalo. Muling nagsugo siya sa ibang mga alipin na sinasabi, sabihin ninyo sa mga inanyayahan, narito, inihanda ko na ang aking piging. Pinatay ko ang aking mga baka at mga hayop na matataba at ang lahat ng mga bagay ay nahanda na. Magsiparito kayo sa piging ng kasalan.
Datapwat hindi nila pinansin at sila'y nagsiyaon sa kanilang lakad. Ang isa'y sa kanyang sariling bukid, ang isa'y sa kanyang mga kalakal. At tinawagan ng mga iba ang kanyang mga alipin at sila'y dinuwahagi at pinagpapatay. Datapwat ang hari ay nagalit at sinugo ang kanyang mga hukbo at pinuksa ang mga mamamatay taong yaon at sinunog ang kanilang bayan. Nang magkagayoy, sinabi niya sa kanyang mga alipin na handa ang kasalan, ngunit hindi karapat-dapat ang mga inanyayahan. Magsiparoon nga kayo sa mga likuang langsangan at anyayahan ninyo sa piging ng kasalan ang lahat ninyong mga sumpungan. At nagsilabas ang mga aliping yaon sa mga langsangan at kanilang tinipon ang lahat nilang nangasumpungan. Masasama at mabubuti at napuno ng mga panauhin ang kasalan. Datapwat pagpasok ng hari upang tignan ang mga panauhin, ay dooy nakita niya ang isang tao na hindi nararamdam ng damit kasalan. At sinabi niya sa kanya, kaibigan, ano't pumasok ka rito na walang damit kasalan? At siya'y naumid. Nang magkagayoy, sinabi ng hari sa mga naglilingkod, gapusin ninyo ang mga paa at mga kamay niya at itapon ninyo siya sa kadiliman sa labas. Diyan na nga ang pagtangis at ang pangangalit ng mga ngipin. Sa 14, sapagkat marami ang mga tinawag, datapwat kakaunti ang mga hinirang. Pagpalain po ng mahal na Panginoon ang kanyang mga salita na ating binasa. Maminamahal, maliwanag ang pagkabasa. Dito'y may isang inilalathala ang banal na kasulatan na isang piging, isang marriage o may ikinasal. At sa ating pong pagbabasa nitong mga talatang ito, maminamahal, ating nasumpungan na marami pong imbitasyon, maraming iniimbitahan para makarating sa pigingan o sa piging, sa kasalan. Andun, maminamahal, yung mga mahalagang mga tao. At kung inyong napapansin, maminamahal, ang sabi ng ating binasang talata, marami pong hindi nakarating. Sa lahat ng mga imbitasyon, maraming hindi dumalo. Maraming hindi pinapahalagahan ang imbitasyon ng hari. Hanggang dumating ng malapit na talagang ang kasalan, inutusan niya ang kanyang mga alipin. Walang dumating sa ating mga inimbitahan. Yumaon kayo, mangimbita kayo, kahit sino diyan sa mga daanan, para tingin ninyo sa kasalan. Dahil sayang itong aking mga pinatabang guya, aking hinahanda na mga pagkain para sa kanila. Sa madaling salita, maminamahal, natuloy ang kasalan. Nung pumasok ang hari, mayroon po siyang nakikita na isang tao na hindi nakapanamit ng pangkasal. Dito, maminamahal, ay atin munang putulin yung ating eksplanasyon. Dahil ang atin pong pinag-usapan dito ay piging, isang kasalan. So, mayroon po silang, di ba sa kasalan, mayroon po yung tinatawag na dress code. Amen. Na kinakailangan magkaroon tayo ng maayos na kaayusan sa ating pagdalo sa isang kasalan. Ano pat nakita niya yung isang tao, maminamahal, na hindi man lamang o wala man lamang maayos na pananamit. At ang sabi niya, kaibigan, ano ba ang nangyari na maayos ang aking imbitasyon, ang aking pagpaparito sa inyo? Bakit hindi ka nakaayos ng kasalan na ayos ng iyong pananamit? Sa madaling salita, maminamalang sabi niya, nag-order siya sa kanyang mga tauhan.
Alisin mo ang taong ito at ihagis mo doon sa dagat-dagatang apoy. Ang sabi diyan, may minamahal. Doon na nga ang nagniningas na apoy, maminamahal. Kung atin pong pansinin ito pong minamahal ay kahalintulad sa atin kung paano tayo tinawag at makarating sa banal na iglesyang ito. Nakita ninyo, hindi lamang mga gawain ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Tayo inimbitahan, nagkukrusada, may mga anibersaryo, marami pong tinatawag na minamahal. Marami tayong iniimbitahan. Gumastos tayo ng libo-libo. Hallelujah, daang libo, milyon. Upang tayo'y makahikayat, upang marami tayong ngaralan ng mabuting balita. Ano pa't maminamahal? Hallelujah. Nung dumating na, hallelujah, ang panahon na tayo po'y tinitingnan na kapag tayo'y narito sa gawain ng ating mahal na Panginoon, ano po ba ang tamang dress code ng mga Kristiyano? Ang sabi ng banal na kasulatan doon sa Apokalipsis, kailangan tayo daw po'y nananamit ng maputi. Bakit sa lahat ng ating minamahal mga kapatid, ilang beses na nating, hallelujah, pinangusapan, pinangaralan, hindi sila tumutugon? Paano ngayon kung halimbawa, ngayon ang araw ng pagbabalik ng ating mahal na Panginoon, hindi tayo handa, kagaya nitong ating binasang mga talata? Paano tayo maminamahal na nag-aasam-asam na maangkin ang pangako ng Diyos, ang langit at buhay na walang hanggan? Marami pa nga maminamahal sa atin. Basta't makarating na sa gawain, nakatsinilas, nakabakya, nakasandal. Kulang na lang, walang tsinilas. Makapaa na lang. Ito po, maminamahal, ay isang panawagan sa atin. Dahil ang sabi ng banal na kasulatan, napakaraming tinawag. Napakarami pong tinawag. Dahil dito ilang beses na tayo nag-anniversary. 38 years na po ang gawain dito. Maraming tinawag. Maraming dumalo sa ating mga gawain. Pero iilan kayong nananatili? Ilan kayong nandito? Ilan tayo na nagpapatuloy? Ilan po tayo? Ang sabi ng Biblia, kayong nananatili, kayong nagpapatuloy, kayo po ang pinili ng Diyos. Kayo po, ako, tayo, maminamahal, ang tunay na pinili ng mahal na Panginoon. Sa kabila, maminamahal, hallelujah, ng maraming gawa ang kalaban, para tayo po, hallelujah, ay ililigaw. Amen. Amen. Ang iba nga, ang sabi ng ating binasang talata, nandun sa bukid. Mabuti pa nga yung mga imbitasyon sa mga kasal sa mga pag-aalay ng bata doon sa dambuhalang relihiyon. Pag inimbitahan tayo, karakadakan, nandun tayo. Kahit araw ng Miyerkules, kahit araw ng Biyernes, kahit araw ng Linggo, magliban tayo, makarating lang doon sa piging na yon. Hindi tayo nag-iisip, mga minamahal, hallelujah, na ang mga Kristiyano na naging first priority sa kanila ang gawain tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, na narito sila. Sila yung mga pinili ng Diyos. Yung mga hindi nakikinig sa panawagang ito. Yung mga Kristiyano, maminamahal, na kunwari dadalo ng mga ilang buwan, ilang taon, ngayon nawawala na. Alam mo, maminamahal, na mga Kristiyanong ito ay hindi pinili ng Diyos. I'm sorry, I'm sad to tell you. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil maliwanag ang sinabi ng Biblia, napakaraming tinawag. Kaya kapag nagkukrusada tayo, maminamahal, nakikita nila ang mga bulag na kakakita, ang mga pilay lumakad, lahat ng mga karamdaman, lahat ng kanilang narinig na mga patotoo, espesyal na inihanda ng mahal na Panginoon para mapakinggan nila. Ang dami! Pero ilan yung nananatili? Ilan yung nagpapatuloy? Ilan yung nandito? Ang mga Kristiyanong pinili, maminamahal, hindi niya ipinagpapalit ang napakahalagang oras, araw, na siya'y magsilbi sa ating Diyos, na siya'y maglingkod sa ating mahal na Panginoon.
Hallelujah, iiwanan niya ang mga ginagawa niya. Ayaw niyang, hallelujah, magliban. Ayaw niyang mapahiya ang mahal na Panginoon sa kanyang pagtawag sa atin. Ayaw natin maminamahal. Nakita ninyo, kahit nga, ang sabi nga nung ating mga napakinggang mensahe nung Miyerkules, nung Biyernes, nung nakarang linggo, naglalabada para lamang magkaroon ng pamasahe, makarating lamang sa gawain ng mahal na Panginoon. Nariyan maminamahal, hallelujah, talagang nag-iimpok, naghahanap ng mga mapagkakitaan, na mamasura. Amen. Nagsisikap ng mga pag-ipon para pagdating sa gawain ng mahal na Panginoon. Naroon ang mga Kristiyanong pinili. Pero yung mga Kristiyanong maminamahal, hallelujah, na mainit lamang dahil nasa kainitan ng paglilingkod, ngayon wala na, hindi mo na nakikita. Tingnan mo yung kaliwa mo at kanan mo, sa harapan mo at likuran mo, iba-iba na ang mga muka. Bakit? Dahil sinabi ng banal na kasulatan, marami ang tinawag, pero kakaunti lang pala ang pinili. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Magpasalamat ka! Magpasalamat tayo! Magpasalamat ang mga narito! Alam mong ikaw ay pinili ng mahal na Panginoon. Dahil sa kabila ng mga pagsubok, kabila ng mga problemang sinusuong mo, kawalan, amen, amen. Naglalakad yung iba, nagbibisiklita na lang yung iba, amen. Makarating lamang sa gawain dahil mahal na mahal nila ang kanilang kaligtasan. Mahal na mahal nila ang ating mahal na Panginoon. Gusto nilang ipagtrabaho ang kanilang kaligtasan. Patunay na kanyang pagmamahal sa ating Diyos. Dahil siya ay pinili ng mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano pa po maminamahal? Basahin pa natin ang sinabi ng Matthew, chapter 20, verses 1 up to 16, kindly. Kaya ang sabi ko sa inyo, medyo mahaba-haba itong ating mga babasahin. Kindly, praise the Lord. Aklat po ng Mateo, Kabanatay 20, talatay 1 hanggang 16, ito po ang nakasulat. Sapagkat ang kaharian ng langit ay tulad sa isang tao na puno ng sangbahayan, na lumabas pagkaumagang umaga upang umupa ng manggagawa sa kanyang ubasan. At nang makipagkasundo na siya sa mga manggagawa, sa isang denaryo sa bawat araw, ay isinugo niya sila sa kanyang ubasan. At siya'y lumabas ng malapit na ang 3 oras, at nakita ang mga iba sa pamilihan na nakakatayong walang ginagawa. At sinabi niya sa kanila, magsiparoon din naman kayo sa ubasan, at bibigyan ko kayo ng nasa katwiran. At nagsiyaon ng kanilang lakad sa ubasan. Lumabas siyang muli nang malapit na ang mga oras na 6 at 9, at gayon din ang ginawa. At lumabas siya nang malapit na ang 11 oras, at nakasumpong siya ng mga iba na nangakatayo. At sinabi niya sa kanila, bakit kayo'y nangakatayo rito sa buong maghapon na walang ginagawa? At sinabi nila sa kanya, sapagkat sino may walang umupa sa amin? Sinabi niya sa kanila, magsiparito rin naman kayo sa ubasan. At dumating ang hapon, sinabi ng Panginoon ng ubasan sa kanyang katiwala, tawagin mo ang mga manggagawa at bayaran mo sila ng kaupahan sa kanila na mula sa mga huli hanggang sa mga una. At paglapit ng mga inupahan ng malapit na ang 11 oras ay tumanggap bawat tao ng 1 denaryo. At nang magsilapit ang mga nauna, ang isip nila'y magsisitanggap sila ng higit. At sila'y nagsitanggap din bawat tao ng 1 denaryo. At nang kanilang tanggapin ay nangagbulong-bulong laban sa puno ng sangbahayan, na nangagsasabi, isa lamang oras ang ginugol nitong mga huli. Sila'y pinanantay mo sa amin, na aming binata ang hirap sa maghapon at ang init na nakasunog. Datapwat siya'y sumagot at sinabi sa isa sa kanila, kaibigan, hindi kita iniiring. Hindi baga nakipagkayari ka sa akin sa 1 denaryo? Kunin mo ang ganang iyo at humayo ka sa iyong lakad. Ibig kong bigyan itong huli, nang gaya rin sa iyo. Hindi baga matuwid sa aking gawin ang ibig ko sa aking pag-aari? O masama ang mata mo sapagkat ako'y mabuti? Kaya't ang mga unay mga huhuli at ang mga huli ay mga uuna. Amen. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo maminamahal, panibago pangalawang sitwasyon na ililathala ng banal na kasulatan. Sa mga inuupahan naman niya, ang tawag dito maminamahal, hallelujah, laborer in his vineyard. Alam natin ang tagpong ito, ilang beses in-explain sa atin, ipinangaral. Hindi sabay-sabay ang pagkaligtas. May nauna
May nasa kalagitnaan na, may ngayon lang naligtas. Nasa hulihan. Pero pansinin po natin, maminamahal, yung mga salita na napakahalagang tandaan natin dito. Ang sabi rito, maminamahal, mayroon pong nahuhuli na nauuna at mayroon pong nauunang nahuhuli na ngayon. Dahil ang sabi rito, marami ang tinawag, ngunit kukunti ang pinili. 2 beses sa kauli-ulihang mga talata ating nabasa itong mahalagang bagay para isiksik natin sa ating isipan, sa ating puso, sa ating buong pagkatao, maminamahal, na itong ating binasang mga talata ay ito po'y tumutukoy sa ating mga sarili sa kasalukuyan. Kung ikaw nga ba talaga ay pinili ng Diyos, o ikaw ay nawawala na, ikaw ngayon ay lumilihis na. Sabi ng isang kapatid natin kanina nag-testify, hindi ako basta-bastang makumbinsi dahil galing ako sa isang malaking gawain at mayroon din akong ginagampanan doon. Mayroon akong tungkulin doon. Pero ang nakikita kong kakaiba, ang mama ko na may karamdaman na halos mamamatay na, hindi nagagaling sa ospital, nung aming dinala sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang mama namin gumaling. Ang aking anak na may hika, ang aking asawa na may hika, gumaling. Doon sa aking pinanggalingan, ang tagal naming naglingko doon, at kami naging matapat doon, at kami talagang grabe. Akala namin yun ang katotohanan. Pero nakita namin, hindi namin nakita ang katotohanan. Dito may prueba, may ebidensya na may katotohanan dahil ang aming mga karamdaman ng mga loved ones ko, gumaling. Kaya maminamahal dito, sa ating binasang talata, maliwanag ito maminamahal, na dapat alamin natin, tiyakin natin. Mayroon pong mga Kristiyano maminamahal na nawawala na, pero bakit ibinabalik pa rin? Mayroong mga Kristiyano maminamahal na talagang nag-backslide na, pero pilit pa rin ibinalik ng mahal na Panginoon. Hindi nyo napapansin? Dahil kayo'y pinili ng mahal na Panginoon. Kahit anong nangyari na sa inyo, hindi kayo pinapahamak ng mahal na Panginoon dahil kayo'y pinili na. Maraming tinawag. Marami tayo dito. Hallelujah, sa krusada, sa anibersaryo. Tingnan niyo po yung pinili. Ikaw na nanatili, nagsusumikap. Pagdating ng Miyerkules, pagdating ng Biyernes, pagdating ng Linggo, ipinagtrabaho mo ang iyong kaligtasan. Hindi mo minamahal ipinagpalit sa kahirapan, sa mga problema na iyong kinakaharap. Amen. Amen. Sa mga naramdaman mo na panlalamig, panlulupaypay. Hallelujah, hindi mo tinitingnan yan. Amen. Dahil alam mo, hallelujah, sa dulo ng iyong paglilingkod na ito, nalalaman mo, ikaw pala'y pinili ng mahal na Panginoon. Hallelujah! Kaya napakapalad mo. Minamahalo, may 3 ditong binanggit na klase. May nagtatrabaho ng 3 oras mula alas 9, mayroong tinawag mula alas 12, may tinawag alas 3. Tingnan niyo po, 3 klase ng mga tinawag dito ng mga manggagawa, mga mananampalataya, maminamahal. At katunayan, ang sabi nga nila, bakit yung alas 3 na nagtatrabaho, bakit pareho rin ang aming tinanggap, tig-1 denaryo? Samantalang kami, kanina pa kami alas 9. Sabi nang nag-umpisa ng alas 11, ng alas 12, kami kanina pang tanghali. Bakit pare-pareho kami? Hindi ba mo minamahal, isang kaligtasan lang ang ating tinatanggap? Yung buhay na walang hanggan, isa lang yan. Kahit nauna kang naligtas, nagreklamo ba kaming nauuna? Ang iyong bang lingkod since 1986? Nagreklamo ba na yung nasib ngayong 2024 kasama natin? O tingnan niyo po, yung nagbunga sa inyo. Yung nagbunga sa inyo, wala na. Pero kayong bunga, kayo ang nanatili. Bakit? Isipin mo yan. Pinili ka ng Diyos. Amen. Akala mo yung nagbunga sa'yo, pinili ng mahal na Panginoon? Nasaan na sila? Ang sinabi ng banal na kasulatan, 8:31 ng Juan, ang magpapatuloy, ang mananatili. Hallelujah! Mananatili ang magpapatuloy. Sila
ang tinatawag ng mga apostol. Sila mga tinatawag na tinawag ng mahal na Panginoon na pinili pa niya. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Kylie, pakibasa po niyan, yung talatang yan. Kylie. Ang Ebanghelyo ay kay San Juan, ang kabanata po ay 8, at ang talata po ay 31. Ito po sinasabi, sinabi nga ni Jesus sa mga Hudyong yaon. 31, 8:31. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kay San Juan, ang kabanata po ay 8, at ang talata po ay 31. Ito po sinasabi, sinabi nga ni Jesus sa mga Hudyong yaon na nagsisampalataya sa Kanya, kung kayo'y magsipanatili sa aking salita, kung magkagayo'y tunay nga kayong mga alagad ko. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung kayo nga'y nananatili sa aking salita. Nananatili. Hindi yung lulubog, lilitaw. Amen. Kahit nagbunga pa sa'yo yan. Kaya nga ang sabi ng Biblia may nahuhuling ngayong nauuna na. Yung nauuna, nawawala na. Amen. Magpasalamat kang nananatili ka. Ibig sabihin, maminamahal, ang tunay na hudyat na ikaw talaga'y pinili na mahal na Panginoon kahit anong mga problemang kinakarap mo. Andon, maminamahal, dumating na ang pandemya. Pinagtatawanan ka sa checkpoint, sinasabihan ka, patay ang inyong Diyos. Pero nagpatuloy ka. Hallelujah! Hallelujah! Hanggang ngayon narito ka pa rin. Kahit ay uugod-ugod ka na. Dahil inaantay mo ang pangako ng Diyos, ang langit at ang buhay na walang hanggan. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon sa kanyang mga salita, kayo nga na nagpapatuloy. Kayo nga ang aking mga disipulo. Kayo nga ang aking mga pinili. Amen! Yung ayaw magtiis. Ayaw magtiis. Sobrang haba ng overnight yan. Sobrang haba ang gawain yan. Bakit, maminamahal? Tanong ko lang, ganun lang ba kadaling umakyat sa langit? Yung ang ating kapritso, yung ating gusto lang ang masusunod? Gusto natin, isang kurus-kurus lang? 5 minuto, 10 minuto, dadaan ka lang, para ka bang umupo lang saglit, pagkatapos uwi ka na, langit ka na kaagad? Ay, bang maminamahal, sa mga nagtatrabaho, yung inyong mga sinasahod, pinagpawisan ninyo yan, pinagtatrabahuan ninyo yan, how much more ang kaligtasan? Amen? How much more ang langit na ipinangako ng malapainon sa atin? Ganun lang ba kadali ang langit? Maminamahal, makipot ang daan patungong langit. Malawak ang daan patungo sa kapahamakan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga, walang pagrireklamo. Hindi nagrireklamo. Nauna ka man, andyan ka man sa kalagitnaan, kaliligtas mo pa. Hallelujah, nalalaman mo. Nakikita mo talaga kapag nangungusap ang mahal na Panginoon. Isa pa, na palatandaan. Hindi lamang sa nanatili, maminamahal. Isa pa, kapag ikay pinapalo, pinaalalahanan. Ilang beses kang pinaalalahanan, pinapalo. Ang sabi ng Biblia, minamahal ko ang aking mga anak. Aking pinaalalahanan ang aking mga anak. Kapag walang palo, walang paalala, kahit ay lumihis na, kahit ikaw nawala na, abang mag-isip ka na, anak ba talaga kaya ako ng Diyos? Baka hindi ako anak ng mahal na Panginoon. Baka tinawag lang ako, pero hindi ako pinili ng mahal na Panginoon para magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kinakailangan manalangin ka, magpuri ka, mag-ayuno ka. Kinakailangan hingiin mo sa mahal na Panginoon ng mga sinyales. Amen? Pero kapag ikay pinalo ng mahal na Panginoon, magpasalamat ka dahil precious ka sa kanyang paningin. Sabi pa nga ng ating mga mangangaral, laging binabanggit, you are an apple of His eyes. Amen? Ikaw ay apple daw. Napakasarap kumain ng mansanas. Mansanas ka na paningin ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya kunting pagkakamali, kunting paglihis, tinatapik ka na agad, pinapalo ka na agad. Hallelujah, pinaalalahanan ka na agad. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ng ating mahal na Panginoon. Ang mananatili. Pangatlo, endurance. Ang mananatili hanggang sa wakas, sila lamang ang maliligtas. Maniwala po yan. Maniwala ka dyan. Sinabi ng 24:13 po ng Mateo, ang mananatili hanggang sa wakas. Kaya wala na sila dito, sabihin pa ba natin may kaligtasan? Ang mananatili, ang sabi ng Biblia,
manatili. Kahit anong mangyari, manatili ka. Magpatuloy ka. Kahit pa lilindol ng intensity 50, kapag may kalakasan ka pa, hallelujah, nakita mo pang daan, makarating ka pa sa gawain, makarating kahit anong bagyo, ng mga pagsubok, bagyong totoo. Amen. Kahit anong mangyari sa buhay mo, bumalik ka, pumunta ka sa gawain ng mahal na Panginoon, dahil ikaw ay pinili ng Diyos. Amen. Hindi ka tinawag lang. Amen. Yung mga tinawag lang, maminamahal. Yan, kita ninyo. Nasarap mabuhay sa mundo. Pero panandali ang buhay. Amen. Pangsamantala ang buhay. Amen. Amen. Pangsamantala at panandali ang kaligayahan. Amen. Pero yung ating inaasam-asam, yung ating hinihintay, ay yung talagang pangako ng Diyos na nagkatawang tao. Siyang nagsasakripisyo sa iyong kaligtasan, namatay sa krus ng Kalbaryo. Amen. Tinubos ka ng kanyang precious blood. Amen. Mahalagang dugo ni Jesus ang kanya pong ibinuhis doon, hallelujah, sa Golgota. Doon, maminamahal, nung siya'y pinarusahan, hindi sa kanyang kasalanan, kundi sa ating mga kasalanan. Dahil ang Diyos kapag pumili, maminamahal, ang sabi ng Episo 1:4, nandun ka pa sa sinapupunan ng iyong ama, ng iyong ina, ikaw na ay pinili na ng mahal na Panginoon before the foundation of the world. Hallelujah. Ang sabi ng banal na kasulatan, pinili na kita, anak. Kaya kahit ikay pinaalalahanan, kahit ikay pinapalo, kahit ikaw ay tinutuwid, ikaw ay pinagsasabihan, pinagwiwikaan, magpasalamat ka. Amen. Maging mapasalamatin kang Kristiyano dahil hindi ka lang pala tinawag, kundi pinili ka talaga ng mahal na Panginoon. Alin pang atin? Yung tatawagin ka lang, abay, iba yung tinawag sa talagang chosen. Pag sinabi mong chosen, a peculiar people, a holy nation, amen, grabe yan, maminamahal. Precious nga sa paningin ng ating mahal na Panginoon. Pakibasa ng mga talata ang ating binasa, kaya hindi ating binanggit. Episo 1:4, Mateo 24, talatang 13. Kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat po ng taga-Epeso 1:4, ayon sa pagkapili niya sa atin sa Kanya bago itinatag ang sanglibutan, upang tayo maging mga banal at mga walang dungis sa harapan niya sa pag-ibig. At sa Mateo 24:13, datapwat ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yun yung endurance, pananatili, hanggang sa wakas. Ano man ang mangyari sa mundong ating ginagalawan, hindi naman minamahal. Nung araw akala ko, nangyari sa aking buhay. Ako'y nagtataka. Malit pa lang ako, mga around 8 or 9 years old, nagkaroon kami ng vehicular accident sa dagat. Alam niyo ang Surigao City na napakalakas ng, ano diyan, yung spring, yung Agus. Bata pa lang ako, kasama ko ng mama ko, nasumpungan namin yung aming sinalubong yung grabing agos. Napakakipot ng daan. Halos bangka lang ang magkasya. Low tide siya. Yung hunas, low tide. Pasalubong kami, maminamahal. Ang makina namin, halos tatlong makina na 16 horsepower. Habang maminamahal, pasalubong kami, abay umaksyon ng bumara doon sa matinding agos, maminamahal. Kaya nagdesisyon ng kapitan, lahat ng mga lalaki, pagka sumadsad yung katig sa kanan, bababa na kaagad lahat. Pagkatapos, maminamahal, hawakan na kaagad ang bangka at itali kaagad sa mga bato. Dahil grabe talagang lakas ng spring. At kilala po yung Surigao City sa world, yung spring talaga na napakalakas. Sa madaling salita, maminamahal, umatras na po yung aming bangka. Nagsumikap na yung kapitan na ibangga na doon sa dalampasigan, sa gilid, dahil napakakipot ang daan, ang gitna lang ang pinakamalalim. Nung ito po'y umaksyon na kumanan, pag-aksyon ng kanan, sumabit ka agad yung kanyang yung pangbalansi sa kanan, yung katig na tinatawag, maminamahal. Takbo ka agad yung mga kalalakihan.
nung tumakbo niya mga kalalakihan, dahil umangat na po yung kaliwa, dahil lahat gustong makalpas, gustong maligtas. Abay, mga minamahal, itinulak ako ng mama ko. Nagulat ako, ba't tinulak ako ng mama ko? Nung tinulak ako ng mama ko, doon ako tumaan sa mga ulo ng mga kalalakihan. Pagdating doon, maminamahal sa dalampasigan, andun yung mga batong maliliit, nakaupo ako doon, nakadikwatro pa ako. Sabi ko, imposible kami makaligtas. Nung bumara na doon yung aming bangka, tinalik na yung bangka. Salamat sa mahal na Panginoon, maminamahal, na itarik lang gusto hanggang grabe talagang lakas ng spring. Ang sabi ko, mula pala noong maliit ka pa, nasa sinapupunan ka pa ng nanay mo, hallelujah, ikaw pala'y pinili na malapan, iniligtas ng ating mahal na Panginoon. Dahil nagulat ako, maminamahal, para lang akong hangin at tumakbo doon sa mga kalalakihan. Pagkatapos umupo ako doon sa may pinakabato, na napakalaking bato, nakadikwatro pa ako doon. Sabi ko, hindi ko iniisip, ano na mangyari nung sa aking magkasama, mamamatay sila, pati mama ko. Nagulat ako, maminamahal, gaano magliligtas ang mahal na Panginoon. Kaya tinatandaan ko yung sinabi ng ating mahal na ebangelista. Sabi ng ating mahal na pastor, nagulat daw siya during Japanese period, World War II. Yung mga Hapon na may daladalang mga espada, yung mga kanilang mga samurai, maminamahal, binabato ng ating mahal na pastor. At hinahabol siya dahil gusto siyang pugutan ng ulo. Gusto siyang talagang hampasin. Nagulat siya, maminamahal. Hindi siya naabutan. Minsan naabutan na siya, maminamahal. Hinahampas na siya ng samurai. Nadadapa siya. Kaya ang sabi niya, doon ko lang nalalaman na bata pa lang pala tayo. Gaano tayo ka pinili ng mahal na Panginoon? Gaano tayo talagang iniligtas ng mahal na Panginoon sa mga panganib, sa mga kamatayan na yan. So ang ibig sabihin, yan ang mga sinyales na ikaw nga talaga'y pinili ng mahal na Panginoon. Hindi ka namatay sa karamdaman. Hindi ka namatay sa anumang mga bisyo. Dipindi sa mga karamdaman mo, mga problema natin, na talagang akala natin mamamatay na tayo, pero buhay ang ating Diyos. Tayo iniingatan, maliit ka pa. Nandun ka pa sinapupunan ng iyong mama, talagang iniingatan ka na ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Kaya sinong hindi magpatuloy? Magpatuloy tayo hanggang sa wakas. Magpatuloy tayo hanggang sa dulo. Nag-umpisa na, inumpisahan na natin. Nandito na tayo sa huling yugto ng ating buhay, ng ating paglilingkod sa mahal na Panginoon. Wala ng urungan, wala ng atrasan. Amen. Ipagpatuloy na natin itong ating laban. Malapit na ang tagumpay. Malapit ang tutunog ang trumpeta para tayo po'y kukunin na ng mahal na Panginoon para magmana na ng langit at buhay na walang hanggan. Amen? Amen? Gaano tayo ka mahal ng ating mahal na Panginoon? Na mulat sa Paul, ang sabi ng banal na kasulatan sa Romans chapter 9 verse 13, maminamahal, ang sabi niyan, Jacob have I loved, but Esau have I hated. Yun palang mga tinawag lang, yung mga dumadalo lang sa krusada, na natili lang ng ilang siglo, ilang buwan, ilang taon, ngayon nawawala na. I'm sorry, nasa Biblia pala, si Jacob ay aking inibig, pero si Esau ay hated. Aking kinasusuklaman si Esau. Ibig sabihin, ikaw na minahal ng ating mahal na Panginoon, papaluhin ka talaga pag nagkakamali ka, pag nagkakasala ka, paalalahanan ka talaga, magpasalamat ka sa ating mahal na Panginoon. Ganun siya magmahal. Ganun siya sa atin magmahal. Hindi kanya pababayaan, amen, na mapapahamak, magpatuloy kahit anong karamdaman. Hallelujah, gumagapi sa iyo. Talagang tumatayo ka, nagsusumikap ka. Kitang-kita yan ng mahal na Panginoon. Hindi lamang kagalingan ang gusto mo. Gusto mong mapatunayan na ikaw nga ay pinili niya. Nandito sa tunay na gawain, pinagpalang lubos sa pinakamaraming tao sa buong mundo, minamahal. Kilala ka ng mahal na Panginoon. Kaya kapag nangungusap ang mahal na Panginoon, anak, magpagamit ka na. Magpatotoo ka na. Mangaral ka na ng mga salita niya. Humayo ka na. Anak, ikaw ay magdala ng mga bunga sa kanyang banal na ubasan. Ikaw ay maghayo. Ikaw ay huwag mahiya.
sa mga loved ones mo na kinakailangan sabihin mo sa kanila ang iyong mga natutunan, ang iyong nararamdaman. Huwag mong ikahiya, maminamahal. Grabe. Imposible sa atin. Kaya nasabi ko nga, maminamahal, sino ako? Mahal na Panginoon, sino ako para bigyan mo ng halaga? Sino ako para itong aking kunting kaalaman, itong aking kunting lakas, magamit mo sa inyong banal na gawain? Kaya maminamahal ang sabi ko, mahal na Panginoon, habang ako'y may lakas, habang ako'y may buhay, pipilitin ko, sundin ang iyong banal na kalooban, ipangaral ang iyong mga salita, hallelujah, sa kapanahunan at di kapanahunan, mangaral dito po sa kupunan ng ating mga manunugtog, mga mangawit, ating mga beloved elders, beloved workers, maminamahal, napakapalad natin. Mayroon tayong monthly meeting dito para tayo masubaybayan. Marami po ngayon, maminamahal, hallelujah, napapabayaan na. Kaya nga, nagsusumikap ang mga beloved parents in the Lord natin through their children. Andiyan ang mga seminars, andiyan ang mga Bible study, andiyan yung kanilang mga pangungusap, ang minamahal, na kinakailangan para maayos ang ating banal na gawain. Pagbigkisin tayo, pagkaisahin tayo. Dahil sino tayo, maminamahal? Sabi nga ng ating isang kapatid sa kanyang patutuo, minold ako para magiging pari. Minold ako para magamit sa isang congregation na hindi ko alam, wala pala sa katotohanan. Salamat sa Diyos. Nakikita ko yung aking dating paging lasinggo. Ngayon, grabe ng pagpapala ng mahal na Panginoon. Nagbago ako. Nakita ng aking buong pamilya. Kaya maminamahal, yung sinseridad na yan, yung sinseridad mo na pananatili, yun ang tinitingnan at basihan ng mahal na Panginoon kung kaano ka talaga niya kamahal at kapinili ng mahal na Panginoon. Many are called, but few are chosen. Kunti na lang tayong chosen. Alis ka ba? Mawawala pa tayo. Mga minamahal, mag-isip ka na. Mahal na Panginoon, ano pang pupuntahan ng buhay na ito? Ikaw lang. Tinanong si Pedro, mga minamahal, sabi ni Pedro, sabi ng balapay kay Pedro, Pedro, ayun, nagsialisa na yung mga kasamaang mananampalataya. Doon sa pinapakain, 5,000. Hindi pa kasama ang mga kababaihan at mga bata. Pero sa Apirom, nung mga kumala Panginoon, ibuhos ang kanyang Holy Ghost, ilan lang po silang nasumpungan? 1,000 ang nag-antay para maangkin ang Holy Ghost sa Apirom, nasa Acts chapter 2, verse 1 up to 10. 120 souls lang. Kaya sabi ng mahal na pastor, maminamahal, hindi sa dami ng bilang, hindi sa dami ng dumadalo, hindi sa daming pumupunta sa gawain. Marami nga, maminamahal, pero wala namang kasiguraduhan sa kanilang katawagan. Tayo kakaunti, pero ikaw ay pinili. Kakaunti, pero may katiyakan, pinili ka. Anong prueba, anong ebidensya na nanatili ka? Kahit saan ka nagpupunta, pagdating ng gawain, Miyerkules, Bernes, Linggo, kahit nakarating ka ng Maynila, nakarating ka sa ibang bansa, nakarating ka kung saan-saan, pagdating sa Miyerkules, Bernes at Linggo, nandito ka na sa San Carlos, inisip mo, may gawain sa Mamarlao, dadalo ako. Bakit? Dahil pinili ka ng mahal na Panginoon. Kahit saan ang narating mo, kahit saan ka lang pumupunta, bumalik at bumalik, dahil pinili ka ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Kaya napakapalad natin, mga minamahal. Amen! Sa dinami-daming tao sa buong mundo, isa ka sa pinili ng Diyos. Isa ako sa pinili ng mahal na Panginoon. Maging mapasalamatin tayo. Pero yung ating mga kapatid na hindi natin nakakasama, mga loved ones ninyo, mga dating mga mananampalataya, huwag ninyong daanan lang na titingnan. Kausapin ninyo sila. Sabihan ninyo sila, kapatid, pinili ka ng mahal na Panginoon, di ka lang tinawag. Manumbalik ka na sa paglilingkod sa Diyos. Malapit ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Gusto mo bang maiwan sa rapture? Manumbalik ka na. Iniibig ka ng mahal na Panginoon. Iniibig tayo ng ating mahal na Panginoon. Habang tayo tumayo, umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Awitan natin ito Diyos sa buhay.
Why have you chosen me out of millions? Your child to be. You know all the wrongs that I've done. Could you pardon me, forgive my iniquity, to save me, dear Jesus, your Son. Oh Lord, help me be what you want me to be. Your words I will strive to obey. Hallelujah, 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 hallelujah. My life I now give for you. I will live and walk by your side all the way. Yes, there is Jesus. I am amazed to know that my God, so great, could love me so. He's willing and wanting to bless. His grace seems so wonderful. His mercy is so bountiful. I can't understand. I confess. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh Lord, help me be what you want me to be. Your words I will strive to obey. My life I now give for you. I will live and walk by your side all the way. Mami na mahal, ano pa bang ating hinahanap? Mayroon ka pa bang hinahanap para patunayan mo na ikaw'y pinili ng mahal na Panginoon? Hindi ka lang tinawag, pinili ka ng mahal na Panginoon. Nakita niyo, nasa bigit ka ng kamatayan, ating minamahal na kapatid. Patay na ang bata sa sinapupunan niya. Sa sin siya. Walang nabubuhay. Halos maubusan na dugo ang kanyang anak. Nung masugat, halos baldi-baldi o halos baldi. Mapuno ang baldi o mangkalahati ang baldi ng dugo. Wala nang maiwan. Bakit? Dahil iniingatan na mahal na Panginoon. Pinili ka! Pinili tayo ng ating mahal na Panginoon. Hindi tayo basta-bastang tinawag lamang. Napakaraming patunay
Hindi mabilang ng ating mga kamay. Ang pagpapatunay na ikay pinili na walang Panginoon. Hallelujah. Hindi ka basta-basta tinawag lang. Hallelujah. Oh, how could you pardon me? Forgive my iniquity to to save me, dear Jesus, as your son. Oh Lord, help me be what you want me to be. Your words I will strive to obey. My life I now give, for you I will live and walk by your side all the way. Maminamahal, anong ating may pagpapasalamat? Open your mouth to thank the Lord. Buksan ang ating mga puso at bibig para pasalamatan ang malang Panginoon. Salamat malang Panginoon. Pinili mo ako. Salamat malang Panginoon. Hiniran mo ako. Maging tunay mong anak. Tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Hindi ako karapat-dapat malang Panginoon. Hallelujah, mga pangungusap yan na mo minamahal, na hinahanap-hanap ng ating Diyos na buhay sa iyo. Bilang pagpapasalamat, hindi mo ba maibigay sa ating mahal na Panginoon? Hallelujah. Iniligtas ka sa tiyak na kapamakan. Ngayon magbabalik siya para kukunin ka. Para lahat ng mga sakripisyo mo, lahat ng mga kawalan mo, lahat ng mga agam-agam mo sa buhay, punuan lahat naman ng Panginoon at dalhin ka na sa kanyang pangako, ang langit at buhay na walang hanggan sa kanyang piling. Hallelujah, hallelujah. Yesu po man ang Panginoon, hindi kami karapat-dapat. Hallelujah. Di sumambit na tumawag, sinigilan manilag na pangalang Jesus. Sino kami man ang Panginoon? Salamat sa iyong kahabagan. Salamat sa iyong pagmamahal. Salamat sa iyong pagkalinga. Salamat sa iyong pagsasakripisyo sa krus ng Kalbaryo. Salamat sa mga kinakasangkapan mo para sa aming mga kaligtasan. Aming dearly beloved pastor, beloved mama, dear beloved children, naunang mga manggagawa, naunang mga Kristiyano, na iyong pinili man ang Panginoon para kami kahabagan mo, manala dito sa buong katotohanan at manatili hanggang sa kasalukuyan. Mangkin namin ang iyong pangako. Hallelujah. Salamat o Diyos. Walang hanggang pasasalamat ibinawa mo. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Purihin ka, mga Panginoon. Mami na mahal. Ngayon, nalaman mong ikaw ay pinili. Hindi lamang tinawag. Mula ngayon, huwag ka na mag-isip na tumalikod pa. Umalis. Mawala. Ang sabi ng banal na kasulatan, manatili hanggang sa wakas. Ang magpatuloy hanggang sa wakas. Ang pagmamahal ng Diyos, kaya pinalalahanan ka, pinapalo ka, sinasawata ka, tinutuwid ka. Tinutuwid tayo dahil mahal tayo ng mahal ng Panginoon. Yan ang palatandaan, maminamahal, na hindi ka nagkamali. Ikaw nga, hallelujah, ay pinili ng Diyos. Kaya sa hapong ito, ang sabi ng banal na kasulatan, ipaabot ang ating mga pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah, handa siyang tumulong sa atin. 4:19 po ng Pilipos, I will supply all your needs according to my riches in glory. Ang sabi ng mahal na Panginoon. Ating ipanalangin ang ating mga mahal na pastor, papahabain ang buhay,
palusugin, beloved Peach. Hallelujah, sa pangalan ni Jesus. Yes, by there is Heavenly Father in heaven, by there is Jesus. Hallelujah, narito kami malapay sama-samang magkakapatid. Nagsusumamo, humihingi ng kapatawaran sa lahat kami nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming magkarumihan. Patuloy po namin dinadalangin ang kalusugan, kalakasin, mahabang buhay. Ipagkalubos sa aming dearly beloved, honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming beloved Peach Rachel Almeda Isguera, mahal na Panginoon. Patuloy palusugin, palakasin, pahabain pa mga buhay. Patnubayan, gabayan, ingatan palagi ang kalabong sambahayan, ang kalabong pamilya, ang minamahal mga kapatid na narito. Ipatong yung kanang kamay sa inyong mga ulo. Ang kalawang kamay sa parte ng karamdaman, banggitin ang cancer. Kung may cancer ka, sakit sa puso, high blood, diabetes, ubusin po lagnat. Hallelujah, COVID-19. Hallelujah. Hallelujah, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan. Di mo sabihin, curable sicknesses, diseases, cancer, ubusin po lagnat, diabetes, natamuri na karamdaman. Hallelujah, panlalamig, panlalupaypay, cast out, cast out, cast out. Di mo nang kahirapan. Cast out in the mighty name of Jesus. Complete healing and deliverance, I pray right now. In Jesus' name, I'm healed. We're healed in Jesus' name. Be spiritually blessed. Be spiritually blessed in Jesus' name. Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah! Praise the Lord. Purihin ang ating malabay Jesus, maminamahal. Para po pasalamatan ng ating mahal na Panginoon, tayo po tumalon 3 beses sabay sigaw. Hallelujah! Praise the Lord. Bilang pasasalamat ng lahat ng ating mga kailangan, kahilingan ay binigyan na ng katugunan ng ating mahal na Panginoon. Tumalon na 3 beses sabay sigaw. Hallelujah! Praise the Lord. Bilang pasasalamat. Sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Jesus. At para sa ating mga beloved visitors, ating webcast viewer, mayroon pong 4 requirements of the gospel. Tiyakin ninyo mo minamahal. Dahil kami po, inyong naririnig, ako po, galing din po ako sa isang relihiyon. Umasa ako na ako po'y makaakyat sa langit para magmana ng buhay na walang hanggan. Pero maminamahal, nagulat ako. Yung aking pagiging babaero, pagsugarol, aking pong, hallelujah, pagiging drug addict, at manginginom ng alak ay hindi nagbago. Ay anuhin mo yung relihiyon mo, anuhin mo yung sekta mo, kung hindi ka nagbago diyan. Ay kumo Diyos ang tinatawagan, hindi po yan. Tiyakin ninyo, ang ating paksa ngayon ay kung ikaw ba ay pinili ng malapit. Are you chosen of God? Ang chosen ng mahal na Panginoon, sumusunod sa Diyos, nakikinig. Sabi nga na may Biblia, minamahal, I know my sheep, and my sheep hear my voice, and they know me. Sabi ng mahal na Panginoon, ang mga tunay na tupa, nakikinig sa panawagan ng ating mahal na Panginoon. Sa ating beloved visitors, kung mayroon tayong kasama dito sa ating crowd, patayuin ninyo, ating patanggapin sa ating mahal na Panginoon. Unang-una po'y pananampalataya. Ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit iyong pinaniwalaan. Ang mga bulag nakakita, ang pilay nakakalakad, ang mga cancer gumaling. Yan maminamalay pananampalataya. Dahil sabi ng Biblia, ang taong walang pananampalataya ay hindi kalugod-lugod sa mahal na Panginoon. Kaya kinakailangan may pananampalataya ka. Pangalawa po, pagsisisi, repentance. Ang sabi ng banal na kasulatan, maliban ay kay magsisi, hindi ka pakinggan ng mahal na Panginoon. Kung lalapit ka sa ating mahal na Panginoon, walang pagsisisi, useless. Kaya kinakailangan pagsisisi. Ang pagsisisi ay pag-iwan sa ating mga kasalanan. Pagka ikaw ay tumanggap sa mahal na Panginoon, iwanan mo na yung dati mong pagkatao. Ikaw ay bago ng nilalang. Iwanan mo na ang pagiging makasalanan. Pumunta ka na sa matuwid na buhay. Yan po yung pagsisisi na totoo. Dahil ang pangatlo ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, Acts 2:38, repent and be baptized. Magsisi ka, magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, iwanan mo daw lahat ng mga kasalanan mo sa tubig, pag-ahon mo ikaw bago ng nilalang. Yan ang pangatlo. Yan ang dapat gawin ng mga Kristiyano. Tatlo lang. Pang-apat po diyan, mahal na Panginoon ang gagawa. Bautismo sa Espiritu Santo. Yan ang nakita ninyo kanina, nung umawit ang choir, binuhos naman ang kanyang Santong Espiritu. Sinilyuhan ang mga anak ng Diyos ng kanyang Santong Espiritu. Pag wala, ang iglesia ang inyong kinalalagyan, wala yung 4 na reglamento ng kaligtasan, useless po yan na sikta, na denominasyon, na gawain. Pumunta ka rito sa Jesus Miracle Crusade para pagpalain ka. Itaas ang kamay, sumunod ka sa panalangin, sabi ng mahal na Panginoong Jesus, ako po'y makasalanan. Salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan. Ngayon ko napatunayan, ako pala yung pinili. Hindi lamang ko tinawag makapanood sa webcast, makapanood sa mga gawain, makadalo. Ako yung pinili
dahil narito ako, nagpakumbaba. Sumunod kayo, maminamahal. Ako'y nagpakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkakamali at pagkakasala. Tinatanggap kita ngayon, aking Diyos, hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Yesus, baguhin mo po ako. Gawin pong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan sa pangalan ni Jesus. Yes, may the Heavenly Father, have mercy upon the new ones. Mga tumatanggap sa iyo, patawarin mo sila sa kanilang kasalanan, isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay sa kalangitan, gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangkalahatang panalangin ng propeta or the beloved evangelist pastor, Will Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, aminin ang lahat. Amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ngayon, maminamahal, Kristiyano na kayo, huwag kayong umuwi na hindi kayo magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Importante po yan, magpabautismo kayo. Ang bautismo po ay di paglipat ng relihiyon, kung hindi yan ay pagsunod sa utos ng mahal na Panginoon. Ordinansa ng mahal na Panginoon, utos ng mahal na Panginoon. Kinakailangan magpabautismo ang tao sa tubig sa pangalan ni Jesus sa ikakapagpapatawad ng kanyang kasalanan at maangkin niya ang Espiritu Santo. Bubuhos sa kanya ang Santong Espiritu ng mahal na Panginoon. Kaya manatili na nawa tayo maminamahal ay sa ating napakinggang mensahe at pagpalain tayong lubos ng ating Diyos na buhay. We love you in the Lord, but our dear Jesus loves us more and more abundantly. Huwag mag-absent. Narito ating beloved Brother John para sa ating mga announcement. Praise God.